Gumagana na yung ating microphone, so sana hindi siya agad malubat. Habang testing natin siya the whole time. So, ito na. So, pa natin buksan yung iba pa nating mga items na napamili. Ito. Mahilig ako, kapag natutulala ako minsan, sa alam ko namang may sobra, why not? Oh, may flashes. Siyempre, mga gamit namin para sa aming show. Meron tayo niyan. Okay, ito naman. Okay. This one, alam niyo, ang mura ko lang ito nabili. Ang mura ko lang ito nabili, mga cable tie ang tawag nila dito. So, para yung mga nakalawit na mga wire, no, hindi siya nakalaylay. Kalat. So, pwede mo na siya magamit sa kung ano yung hihipitan mo yung lock na marami mo siya pwede magamit. Ayan. Kung saan. Okay, this one, what's this? What is this? Bakit na bubble wrap? Okay. I think meron nagmamahali. Okay. Yeah. Charan! This is a brooch wherein you can put it sa gown dito or sa gilid, anywhere. So, magagamit ko rin ito sa mostly kasi sa mga events pag inaayusan ko siya, hinahanap ako siya ng brooch. So, sabi ko, bilihan ko na lang siya. What's this? Oh! This is it! Akala ko noon kasi takot ako umorder nito kasi akala ko noon baka mabudol tayo. Anyway, thank you sa seller. I love it. Diba? Ang ganda niya. Maganda kaya to kapag pupunta ka ng palengke. Diba? Oh. Diba? Oh, diba? Sino magsasabing ang ulam mo ay mantika lang, diba? Anyway, masarap naman yun eh. Mantika na may kasamang toyo, kaya kape, di ba? Ayan, so that's our earring. Nabili ko siya ng buy one, take one. So yung isa, kung mapapansin nyo, is white. Yung isa naman is parang gold. Ayan. So para pag may mga formal events na aatin medyo okay tayo. So what's this? Ito naman. Sana marami-rami tayo makuha. Ano to? Parang nung nakaraan to Ba't may ganito ako? Parang isa prank. Sa swelas ng sapatos. Okay, tingnan na natin yung iba natin mga outfit. Yung iba naman namili ako ng mga damit din. Mga pang show namin. Unahin na natin to. What's this? Titignan na natin. So, meron siyang itong kasama. Para makita. Mostly ito mga nabili ko ngayon. Guantes. Letter! Kasya kaya to sa braso ko, oy. Alam mo, parang hindi. Papasok pa. Anyway, may letter tayong guantes. Ang gusto ko malaman kung yung damit magkakasya. Kasi yung size, ang kinuha ko is XXL. So, tingnan natin. Kasya. Kasyang-kasya kasi super XL na siya. Stretchable naman pala siya. So, malalaman natin kung sino unang susuot. Alam niyo na. Alam niyo na kung sino unang susuot dito. Di ba? Maganda ba mga moms? Di ba? Tapos may guantes. Ganon, may pa-seductive. Okay, next item. So I have a new red outfit, huh? Regalo ko pala to. Regalo ko pala to sa isang friend ko na nag-birthday no nakaraan. Bakit? Oy, grabe. Bakit ganito?
Uy, grabe. Grabe, yung friend ko, sana magkasya sa kanya to. Sana wag ka magtampo, magalit, no? Puro XL to, promise. Yun talaga in-order ko. Okay, last item. Ito, naku. Ay, dalawa? Bakit dalawa? Kaya pala siya mahal. Oh, I have 2 items. O baka surprise. Chicken natin. Ah, shede! Naku po. Magkasya kaya sa akin to? Baka naman magmukha akong ano nito. Ang tawag mo dyan, sopa. Oo, kaya sa ng ano, sasakyan. Naku po. Ang alam ko, XL, double XL yung size na kinuha ko. Bakit ganun? Parang medium lang siya sa paningin ko. Hindi, anyway, tingnan natin. Masusukat natin yan. Masusukat natin ito mga ilang araw na hindi ka kakain. Ganun. Oo. Oh. Diba? Para kung busog na Wolverine nito kung nagkataon. Anyway, so ayan na nga. Parehas ba sila? XXL. O, dalawang XXL. Bakit dalawang item? May pasobra. Sige, ayan, maraming salamat. Thank you so much sa pagtutok, sa panonood. So, ayan yung mga items natin na napamili natin. So, again, kung o-order kayo or mamimili kayo, make sure na nire-review nyo rin yung mga comments. Kasi napanood ko nga pala yung kay Gwen, yung o-order siya din sana ng ganitong mic. Kaya lang, ang nangyari is, iba yung pinadala sa kanya. So, iba pa rin kapag sa mga legal o mga legit, sa mga legit na online shop kayo bumibili. Huwag kayo doon sa mga Facebook tas nag-appear. Sa mga online shop, alam niyo naman kung ano yun, yung orange, yung blue, yung mga gano'n. Yung orange ngayon na bago. So, ayan. Basta tingnan niyo muna maigi yung mga comment section para makasigurado kayo na maganda yung mga items na binibenta nila. So for that, maraming salamat muli sa inyo lahat sa panonood. This is Ma'am G. Kapag may pasobra, order lang. Ayan. Thank you so much. God bless you.